Okay, mag-unbox tayo guys. So ito ang aking partner sa aking. Yan. So wait. So ang bilis lang. So ito guys ay in-order natin 3 days ago. Chinek out natin. And ito na nga. Excited. Good. So, sana good nga talaga. Bebe yun, dito na yung aking helmet. Yes. Sec. Size medium. Ha? Ito na yung helmet ko, bebe ko. Partner natin. Ito. Tagal ko ba umuwi? Oo. Sa video natin. How? Di Carabao. Oh, paano? Tagal ba ako umuwi? Oo. Dito yo. So yan, naka double wrap sa labas, ay bubble wrap ito. Naka bubble wrap din sa loob. Ha? Gagawin ako. Bawal yun, di ba? Dapat kumandan yan. Okay, meron siyang dust bag. Sabi yun, baka kung gusto mong hawakan tong hirap pa, wala tayong assistant. Yes. So this is it. So yan, tingnan natin hanggang dito. Para in case may defect, pwede natin siyang isolder. Wow, nice. Wow. So nice naman, mukhang goods naman tayo. So meron pa siyang babasahin. So meron tayong babasahin dyan. So yung kanyang strap. Okay. Okay, mukhang magiging safe naman tayo dito. Okay, mat. Tadaan! Oh! So yan, this is it. Check natin, meron bang pangit. Okay, pang dual visor. Thank you, Seth. Thank you sa seller. Okay, so far so good. Okay. So we're good. Thank you. And ayan, thank you.
So far, we're good. Picture tayo mamaya kung okay.